Yo, what's up mga kabuka? Good evening sa inyong lahat dyan. Ay, may gusto lang akong pasalamatan mga kabuka kasi ngayon may nagbigay sa akin ng tripod. Binigyan ako. Ngayon lang talaga mga kabuka, kakarating lang. Alas 6:30 ata. Ay, karating lang binigay sa akin ngayon. Kaya gusto ko lang pasalamatan yung nagbigay sa akin. Ito yung mga kabuka, oh. Ito na yung bigay niya sa akin para may magamit daw ako sa pag vlog, pag gumawa ng video. Ito yung binigay niya sa akin, tripod. Tingnan ko muna to kung marunong ba akong gumamit nito. Ayun, oh. Maganda siya mga kabukab. Yan, gusto ko lang magpasalamat sa kanya. Ayan Gumis, yun yung nagbigay sa akin ito para may magamit daw ako kasi sa pag-vlog kasi mga kabuka, nag-vlog ako, wala akong ginagamit na kamay lang yung gamit ko, kaya ewan ko ba't binila niya ako nito. Ay, maganda siya mga kabuka, oh. Matibay, aluminum siya, maganda siya mga kabuka. Ayan mga kabuka, tingnan natin kung marunong ba tayo nito gumamit. Ayan, maganda siya mga kabuka, oh. Ayan, mahaba yung paa. Oh. Ayun mga kabuka, maganda siya, di ba? Ayun, gusto ko lang magpasalamat talaga mga kabuka sa nagbigay nito dahil may magamit na ako ng may magamit na ako na tripod. May mga siya mga kabuka, oh. May lock siya dito. Ayan. Tsaka ito, may lock siya. Para hindi siya hindi siya nagugusugos. Ayan. Ngayon sa mga kabuka, ang ganda siya. Oh. Tsaka may mga siya mga kabuka, may mga bolt siya dito. Ayan, may mga bolt siya ito. Tingnan natin kung anong magawa nitong bolt na to, kung saan to siya. Hindi kasi ko tinuruan nito mga kabuka eh. Ayan na, oh. Di ba? Yan, ganun pala. Tapos ito, hindi natin to alam kung paano to. Ay mga kabuka, ito kasi may siya, may parang siya, oh. May tusok siya dito. Tapos itong bolt na to, parang tornilyo siya. Tingnan natin kung ano to. Pwede siya i-remove mga kabuka, oh. Bali ito pala yung lock niya. Iyan. Ganda. Yan, salamat talaga sa nagbigay nito sa pinsan ko. Ayan, thank you. Ayan do, di ba? Ay mga kabukat, try natin. May isang cellphone ako sira. Antayin natin kung paano to. Gumalaw siya. Yan. Tapos ito, may siya dito, may clip siya mga kabuka. Yan natin, hindi talaga akong marunong nito mga kabuka kasi ngayon lang ako nakahawak ng ganito eh. Dandahanin natin, baka masira. Ayan. Okay. Tapos siyang silver lock mga kabuka, oh. Lagay dito. Ayan na, oh.
Amazing, di ba? Ang ganda siya mga kabukaw. So gumagalaw dito. Ayan, gumagalaw siya eh. Ay, ito na, tibay na. Ayan, maganda siya mga kabuka. Ayan, gusto ko lang magpasalamat sa nagbigay nito. Thank you sa tripod. Oh, diyan, may magamit na tayo, di ba? Ayan mga kabukang, dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Share ko lang yung ano ko, yung nagbigay sa akin. Ayan, thank you so much for watching. Ayan, maraming salamat. Bye-bye.